Nagsagawa po ng inspeksyon si Ilocos Sur Provincial Director Police Colonel Agosto Asuncion sa Candon City Arena kahapon na ika-6 po ng Abril bilang bahagi ng paghahanda sa nalalapit na R1AA Meet 2026. Layunin po ng nasabing naturang pagbisita na suyurin at suriin ang kabuang seguridad ng venue. Kabilang na ang ebaluasyon sa employment o deployment ng mga tauhan at pagtitiyak na maayos na may patutupad ang mga safety measures para sa buong panahon ng naturang sporting event. Sa isinagawang inspeksyon, tinignan din ang mga pasilidad sa loob ng arena pati na ang mga entry at exit points upang matiyak ang maayos na daloy ng mga delegado, opisyal at manonood na inaasang dadalo sa nasabing aktibidad. Binantayan din ng mga kasalukuyang mga aktibidad sa loob ng venue upang o bilang bahagi ng pagpapatunay na handa ang lugar sa pagdaraos ng malaking pagtitipon. Ayon sa Philippine National Police Provincial Office, ang hakbang na ito ay bahagi pa rin ng kanilang paghahanda upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng buong itatagal ng R1AA Meet 2026. Inaasahan na magpapatuloy mga kalintulad ng inspeksyon at koordinasyon sa mga susunod na araw upang masigurong maayos at ligtas na pagsasagawa ng nasabing sporting event. IFM News. IFM News. IFM News.